Hi guys, welcome to my channel again. And welcome to Pherl TV. If this is your first time here in my channel, please don't forget to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button in order for you to get notified whenever I post up a new vlog, okay? So thank you so much for clicking this video and please enjoy watching the full video that I have prepared. Guys, good evening. Welcome to my channel again and welcome to Pherl TV. So ngayon magpapakulo ako guys ng macaroni noodles, okay? Kasi I'm going to make macaroni salad, okay? So ito ang gagamitin ko, fiesta. So ayan guys, nire-ready ko yung paglalagyan ko ng papakuluan. Meron siyang 1 kutsarang asin, tapos 2 kutsarang mantika, okay? So ayan. Ang purpose niyan guys, para hindi magdikit-dikit yung noodles na ilalagay ko. Kaya nilalagyan ko siya ng mantika. Dapat kulong-kulo siya guys bago ilagay natin yung noodles. Briskly boiling dapat. Guys, ang nakalagay dito now, quick cooking in 5 minutes, okay? So 5 minutes lang natin nalulutuin yung noodles. Depende sa instruction, diba? Kasi yung iba nakalagay 10 minutes, so yung 5 minutes lang. Kasi manipis lang yung noodles. Macaroni, tama talaga for macaroni salad. Perfect siya. So yun guys, nilagay ko na guys yung noodles. Pero hindi ko siya inubos lahat guys. Kasi parang sobrang dami na. Parang feeling ko sobra-sobra na baka hindi na kumasya dito. 1 kilo kasi yun eh. 1 kilo, 2.2 pounds. Okay, so this is just 3/4. Okay, 3/4 lang. 5 minutes lang guys. Okay. So, yun na siya guys, after 5 minutes, okay? So, I'm gonna drain this guys. Kasi kailangan ito tuyong-tuyo siya bago kasi papaumagahan ko pa to guys eh. Okay? I-drain ko to guys. So, yun na guys, drainin ko siya guys. Tapos, papatubigan ko siya guys. Para hindi siya ma-overcook. Kasi it took 6 minutes for me to boil that eh. Kasi napag-busy ako kanina. So, 6 minutes. Sa ibang noodles, 10 minutes. So, ito 5 minutes lang. So, naging 6 minutes kanina. So, ayun. Tubigan ko na lang siya. And then, i-drain natin siya, guys. Pag na-drain na, ilalagay ko na siya sa ref. Okay? I-chill ko siya pa umaga. Okay? And guys, i-drain ko siya. Pag hindi na siya mainit, ilalagay ko na po siya sa refrigerator. Okay? At bukas ko na yan titimplahan. Okay? Perfect lang, guys, ang pagkaan ng noodles. Para hindi siya overcooked. Yan. Nilalagyan ko ng tubig to kill the cooking process para hindi na siya maging sobrang lambot, okay? Yeah, that's the strategy, guys. So, yun na guys, nalipat ko na, natuyo na siya, diba? As you can see. So, i-preserve ko na siya. Pero of course, I have to cover this. Ayan, ano ko na lang siya. Kasya naman yan. Bukas ko na yung titimplahan. Chill natin overnight, guys, ha? Nilagay ko siya dyan, hindi na siya mainit, napaano ko na yung tubig, talagang tuyo na siya. Para bukas, pag mo guys, malamig na siya at kakapit na agad yung mayonnaise. At ang discarded din, yung mga pasas din guys, nakaano na siya. Naka-chilled na din yung mga, yung mayonnaise, naka-chilled na din. Tapos yung gagamitin mo, ayan, condensed, okay? And the other ingredients, of course. Ayan. Okay? Pasas, mayonnaise, nakaano na siya. And then cheese, of course. Nandyan yung cheese nakaano din.
sure that you have a clean mixing bowl. Gawa ng ating macaroni. Simple macaroni fruit salad, okay? Simple macaroni fruit salad, ayan. Meron siyang prunes, meron siyang fruit cocktail, meron siyang cheese, meron siyang condensed milk, okay? So, nasa sa inyo yan guys, kung dadamihan nyo yung mayonnaise nyo, okay? Sweet type, okay? Ngayon sweet siya, pag na-frozen na yan, panigurado, mawawala na yung sweetness niya later on. Okay, so I hope you guys like this video and you would give a like and comment and you will subscribe to my channel because from time to time I will be sharing simple recipe from this channel. Okay? Yes. Yeah. Guys, I added cheese cubes. Yun. Binuksan ko pa yung isang cheese kasi masyado akong natamis. Parang feeling ko matamis para sa akin. So, ayan. Naglagay pa ako ng maraming cheese. Kasi para sa akin matamis no? So, I have to mix again. So, ayan. Gawa na siya, guys. Natamisan ako kahit na nilagay ko nga lang na condensed is half. Okay? So, kaya nagdagdag ako ng cheese. So, ganun lang yung guys Pag natatamisan ka, dagdagan mo ng cheese. Pag naaalatan ka, dagdagan mo ng sugar. Okay? So, ganyan ang diskarte, okay? So, if this is your first time here in my channel, guys, please don't forget to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button in order for you to be notified whenever I post a new vlog. Bye, guys! Thank you!